Tatay, may badyang. Uy, kung sa city yung badyang mahal ito. Pero dito sa Uma o sa province, wala lang. Ano lang dyan lahat-lahat. Badyang! Iuwi kita! Iuwi! Badyang for sale! Ayun pa gid, oh! Ayun pa, oh! Yun. May badyang din. Maganda yung ano. Maganda dito sa Uma. Dito na kami titira. Hi! See you soon sa Uma! Hi guys! We are here now in the province of Santa Barbara, Iloilo. This is the place of my husband. In Calaboa. Calaboa, Santa Barbara. This is the backside of the house of his cousin. See, kawayanan, bamboo tree. I miss this bamboo because when I was in Dueñas also in my hometown, we also have this one at the back of our house. That's why I really miss this kind of tree. Bamboo. Nakakamiss. Hi guys. Hi. Na-tour ko kayo sa backside of the garden. See? May ano oh, merong ano oh. Taran, see? May ano oh, ha? Yay! Kita nyo? Kita nyo? Oy, kita nyo? See? Taran. Meron silang ano. They also have bananas. Nakakamiss sa ano no, sa province. Province life. Nakakamiss sa province. Ito yung mga bahay sa province. This is the house of the cousin of my husband. Dami din nila mga plants, no? Oh. Oh, na-enjoy gid ako katano mo diga. Kanami isang bahay sa province no. Na sa ila balay. Sige ha. Ang kasaran. Oh. Sundin mo yung sinasabi ni tita ha. Sabihin mo, hello guys, welcome to video. Diba? Oh, sige. Hello guys, welcome to video. Ikaw naman? Hello guys, welcome to video. Yay! See? Very smart si Toto. Oh, anong pangalan, Toto? Zion Israel G. Santel na Yusa. Yeah, very good. Sige, i-explain mo, Ryan, yung ilang manok dito sa loob ng ano? 29. Wow! Nag-iitlog ba silang lahat? Ito kasi yung ano nila. Oh, may manukan si Ryan. May nag-ano na manok. Ito yung kabuhayan nila dito sa Uma. Oh, sige ga. Oh, sige, Uma, face mask ka daw. Ay, oo, gali. No, gin-model ko sa manukan. Oh, ito yung bahay ni Ryan. Oh. Oh, i-tour mo ako sa garden mo. Lika. Oh, may mga ano ba? May mga bunga ba itong ano mo? Yung oh, sige sa saging. Saan na ba yung saging mo? Nimo ko model. Dede, tingnan natin yung saging mo. Saan banda? Ay, oh, ayun oh. Wow, i-zoom natin ha. Ay, hindi ma-zoom. Ito ya po? Zoom yan, oh. Ito ya po? Saan pa? Doon pa sa kabila. Oh, tingnan niyo. Kung dito ka nakatira sa Uma o sa province, ang daming mga tanim-tanim yung mga tao. Hindi na kailangang bumili. Saan pa to? Wow! Kinakain ba ito? Yung mushroom na to? Wow! Wow! See? Fresh mushroom from the garden of Ryan. Oh, yung ano mo pa yung kalabasa? Kahit ano mo sa
Oh, sige, sige, sige. Iano mo, hawakan mo. Pero wag mo lang pitasin na. Wow! See, napakalaki ng ano ni. Okay na, angga. Hindi ko po, sa bilog. Meto paged. Nami, Ilang taon ka na, Ryan? 7. 12 ka, ano? 7 years old. 7 years old na pala si Toto Ryan. Saan pa yung isa? O sige, sige, hawakan mo. Hawakan mo, picturean kita dyan. Ayun nga, ran ko. Ako na lang. Tingnan nyo, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Malaki. Oh, malaki. Oh, nasa palibot lang ng bahay. Hindi na nila kailangang bumili ng squash. Dami ding orchids, oh, orchids. Oh, sige. Ganda ng bahay ni Ryan. Lika, punta tayo dun sa kabila. Ito yung palibot ng bahay. Ito yung province life. Na, oh. Yan. Te, ano pa? Saan pa tayo mag-tour? CR, lika sa kusina. I-tour tayo ni Ryan sa CR, sa kusina. Ito yung ano mo, yung tambayan. Dito ka nakaupo. Ay, gali. Ha? Sabi niya, may ano daw dito. May ahas daw dito dati. Ito yung kusina. Ah, may Ay! Oh, may ahas daw. Parang nilulupot daw yung ano, yung manok nila. Ay, dito yung sa kusina. Ah, ito yung province life na CR. Malinis naman. Ah, malinis yung CR. Tapos ito yung kusina, oh. Tika, palibot dito sa likod. Ito yung likod ng bahay, oh, kagubatan. Pero walang polusyon. Noto na? Diyan kayo naglalaba to? O sige, libutin natin ang balay mo. May tik-tik? May aswang dito? Uy, anong ginagawa mo kung may tik-tik? Ginatutugan mo lang naman. Oh, gali. Sabi niya pag may aswang daw, nagpapaaso daw sila ng guma. Yun, nagtatakbo daw ng aswang. Nakakatawa ito si Toto. Ito, oh, ganda ng bahay, oh, kasi yung bintana aircon. Kasi ito ng husband ko. Ay, may munting tindahan. Sa inyo ba, sa inyong bahay yun? Ah, anong binibenta mo doon? Oh, sabi wala utang. Wala utang. May benta din si Toto Ryan, oh. Sige, wag na tayong pumasok dyan. Dito tayo sa garden mo. Dami mga bulaklak. Ano, tinatanim yan ni nanay mo o kusang tumutubo lang? Tapos ka to tinatanim na. Matalino itong bata kasi nga nagtatagalog ako, nagtatagalog na din siya. Matalino itong bata. Kaya, yan din daw o bahay ng manugdan. O sige, bahay ng ahas pala. Nako. Tamo, kinukurek ako. Oh. Dito kami, video kami yung dalawa. Ito kami ni Ryan. Hello guys, welcome to video. Ikaw sabi. Hello guys, welcome to video. Yay! Please subscribe. Sabihin mo. Please subscribe. Yay! Bait-bait saka talino-talino ni Ryan. Yun sayun. Oh, sige. Balik na kami doon sa ano. Uy, samahan mo ako sa CR. Mag-ihi lang si tita. Lika. I-off muna namin to ha. Kasi magsi-CR ako. Hello guys! Welcome to video! Andito kami ngayon ni Sayon sa may Calaboa OST. Tapos ito yung palayan. Sabi ni Sayon, may madami pa doong palayan sa malayo. Diba Sayon, hangga? O, tingnan niyo, oh. Mayaman pala itong bata. Sa kanya lahat itong kapalayan. Isum. Pilahin nyo lang ay. Sabi niya, apat lang anda ko, no? Apat lang anda nga talam nanti. Iya ni tanan, iya. Sa kanya ito lahat. Apat lang. Ay, apat. Very honest. Uy, tatay, may badyang. Uy, kung sa city yung badyang mahal ito. Pero dito sa
Uma o sa province, wala lang. Ano lang dyan lahat-lahat. Badyang, iuwi kita. Iuwi, badyang for sale. Ayun pa yun pa yun. May badyang din. Maganda yung maganda dito sa Uma. Dito na kami titira. Ay, see you soon sa Uma. Hello guys! Welcome to video! Ito naman kami ulit sa Kasagian, background. Tapos dadaan kami sa may tricycle na merong magandang batang dalawa. Dalaging ding! Hello guys! Nakasumay na. Daan lang kami ha. Naka-vlog. Oy, hala! Tingnan niyo, merong ano ang tawag dyan, tay? Snake plant Ha? Snake plant. Hindi ta natin snake plant, Tungin na, tag ni Merlinda, bala? Dragon fruit. Ano? Dragon fruit, ang bali, ang ko snake plant. Hindi ka mo kasulod. Hindi, ako ko lang na, Sige, giga mo na karong katigiya. Hindi kami Lakat dili lang taas ta, Ga, hindi na ka mo na pwede ga. May plantation pala dito ng dragon fruit. Sayon sa inyo ba to? Hindi, kanino to? Kanina yung sa palayan, sabi niya sa kanila pero 4 lang sa kanila, no? Pero ngayon ayaw na niya nito. Hindi, doon. Doon daw sa India, doon Basta basta. sagingan lang tanan na Okay. Very honest si Sayon. Hindi niya inaangkin yung hindi sa kanya. Ipalibot mo ga, ipalibot mo. Ay, magandang mamuhay sa sa Uma. Palibot-libot.